ba mga kaibigan? Wow o oh, aw? Tayo may pinaka Mineski lineup ba ang wow? Pinaka mag eh oh. Pero yun. Wow, oh, pero ito El Clasico wow, oh, Messi ah. Para sa mga nanonood, manood lang kayo. Ang gulo ng panel. Pwede kayo manalo ng Manila Masters. Manila Masters tickets. Baba, akala mo Manila Masters yung mapapatalunan. Kala ko sasabihin ko Manila Majors. Hoy, Warlock. Pag-usapan mo yung Warlock. Ayan, Warlock. Pag-usapan nyo kayong panel eh. Kung halimbawa bang i-pick ng EXO yung Tinker, di ba pwede siya makipag-BOT dun sa Scout Hawk? Oo, pwede. Pwede, di ba? Pwede. Pwede sa Map Hawk. Pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede. Pag-usapan nyo kayo yung panel. So ito mga kaibigan, Mineski dito going for a Warlock. Meron silang counter-initiate at initiation mechanic dito. Counter. Maganda, maganda. Counter. Parang nagtatang twister. Maganda yung ano Warlock pick para sa side na Mineski kasi nai-stampiders. O yan, nabana nga yung picker dito. Ursa will also be banned. So ibig sabihin, ang kukuni na mid ng execration ay makunat. Tingin ko hindi. Tingin ko... Hindi, hindi. Alis na. Alkemist na nakabahan yung si Alkemist. Hindi, sige, paglaban natin. Baka mali. Ako, wag mo piliin si Alkemist. Naban na nga eh. Naban na ba? Pili ka ba? Binan din yung Ursa. Nakadina pag ginagamit ni Meron. Binan pala si... Ay, hindi. DK. Hindi. Medusa to. Live Stealer. Haskar? Stealer yan, Stealer. Medusa to. Mr. Steel, yo girl. Hindi, execration. Kulang mid ng X eh. Medus. Medusa na to. Medus. Medus is on fire. 10 seconds remaining. Oh! They go for that. Mirana ni Jules. Mirana ni Jules. Mirana ni Jules. Tsaka SS ni Jules. Sabi sa inyo, naka-share hero yan. Shooting yan. Parang si Jules. Di ba ganun yung ginagawa natin sa pustahan ng Dota 1? Naka-share unit na lang pagka hindi masyadong marunong yung isa. Iba yung gagawa. Bili ka na lang ng manok. Ako na bahala. Ganun yun eh. Tama. So dito, share unit. So ito dito mga kaibigan, Warlock. Five yung dating remaining. Lumang combo ng Boston Majors, the Warlock and the Mirana. Ano yun? Fatal Bonds to the Starstorm at saka yung Aghanim sa Starstorm, tatlo madalas ang tumatama. Fatal Bonding. Oh, okay. OD ang pinik. OD. Okay. Hindi, OD. I mean, OD ni Jules. OD ni Jules. Para tatlong hero. OD ni Jules. Pati kalaban. Pati kalaban. Kontrolin mo na, Jules. Walang masama. Jules ng X eh. Jules ng X. Oo nga. Oo, tama, tama. Masama to mga kaibigan. Puro Jules. Puro Jules. Oh, so yung mga kaibigan. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa, baby. Ipasa na natin kay Lamanjin kasi larong-larong. Hindi na sila natatrabaho eh. So yun, Manjin, pasok. Manjin, pasok. Ayan, nasalo na namin mga kaibigan. Beautiful. Beautiful. Beautiful camera angles coming from Mr. Bloody. Masker, oh, El Clasico. El Clasico. Birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy bloody birthday! Happy bloody, bloody birthday, Masker. Ano yung regalo? Beautiful! Beautiful! Ngayon ko lang na... Ay, kaya naman pala! Oh, no! Oh, no! Oh, no! It's Oba! Oh, no! Kaya naman pala! Oh no, wala na, hindi wala. Na, hindi may na, nanalo na. Hindi na secret massacre. Ano na? Hindi na silent massacre. Ano na? Silent Bloody. Silent Bloody. Silent Bloody na mga kaibigan. Yeah. Welcome to the Kiev Majors, the official Filipino coverage of Mineski TV. Ako pala si Manjin at kasama natin si Mr. Wolf. At ito na, Mineski will be Basky Mikasi. Ba't nalito font nila? Basky Mikasi will be your Shadow Fiend. Miracle will be your Mirana. Ninja Boogie, ang kanilang Warlock Jules dito with the Ogre Magi at RR. Mr. RR. At para naman sa side ng execration, mga kaibigan, Keeper of the Light, si Kimo, si Mr. Gabby Concepcion, ang Jagger Dudong, si Nandong Tekpo, ang Outworld Devourer, si 5593, si Rubik's Cube, at si Mr. DJ, ang Beastmaster, at hindi mga, kami makakasama. At kami lang talaga. Ayan ba yung kayo-kayo lang? Yan ba yung kayo-kayo lang? Diyos ko naman. Oh. Happy birthday to you! Kasi sa mga happy nagtataka, birthday ni Direk natin, Direk Bloody Massacre. The only one. Hanapin nyo sa yung FB page niya, The Bloody Massacre. Oh, hindi. Hanapin nyo, Calvin Kalyangan. Ganon. Happy birthday sa kanya. Happy anyway, birthday. Sa mga nagtataka, si 5593 dito, si Owa yan. Si Owa. Paring Owa natin. Si Mr. Papabol Owa yan. Oh, hindi. Lumate nga, no, inano yung font eh. Inadjust mismo ng Dota. DG Network. Inadjust mismo ng Dota yan. Shout out kay Mineski Jenny. Mineski Jenny? Oh, wala ba tayo dyan? Tropa natin yan. Si tropa Mineski natin yan. Jenny. At syempre kay Idol Jack Ma. Kay Idol Mr. Jack. In the building. Jack the Smack Manalo. Si Mr. Idol. Jack the Smack? Idol Jack the Smack
manalo. Let's go sa go, mga kaibigan. Eto na. Pero wala pa naman eh. Kalmado, kalmado lang muna tayo. Tama, mga steamy-steamy lang. Steamy-steamy lang. Owa is baboy. Ha ha ha. Ay, magkakakilala. Magkakakilala itong mga tropa pips natin daw. So, alam natin yung mga galawan. Execration, tsaka Mineski. Lagi naman nagkakalaban yun. Sino? Ano pa bang hahanapin mo, di ba? Oo naman. El Clasico. Manila El Clasico. Manila El Clasico. Kaya dahil El Clasico to, ang gagawin nyo, share nyo yung share nyo na yung stream. Share nyo yung stream. Kasi balita ko, paring Manjin, kapag naaabot tayo ng 6,000 na viewers. Pag naaabot tayo ng 6,000 na viewers, ano? Meron tayong dalawang ticket na ipapamigay ngayong araw. Dalawang ticket. Saan? Oo, upper rank. Nang Manila Masters. Matindi. Matindi. May 26, 27, 28. Yun yan. At alam mo, paring Majid, kung talagang ginagalit natin si Kuya Diet, naging 9,000 tayo viewers. Yung viewers ngayon. Tatlong tickets na. Ay, ang pamamigay. Doon sa 9,000 na nanonood, tatlo lang pwede manalo. Tatlo. Siyempre, hindi natin pwede ibigay lahat siyempre, yun. Hindi naman pwede. Oo nga. Pag nainis lalo si Kuya D, VIP daw ibibigay niya. VIP. Ako. Kaya kung ako sa inyo, i-share nyo na. Inisin nyo niya si inisin Kuya D. Inisin nyo na. Oo, oh, i-share nyo na nang inisin. Kailangan maraming manood. Tandaan nyo, pag si, hindi lang si Kuya D ang maiinis, pati si Jack Ma. Si Jack Ma. Eh, hindi, alam mo, si parang Jack Ma, si Idol Jack Ma, ano yan, mapagbigay yan. Laging nagbibigay. Tama, so eto na, simulan na natin. I-analyze natin ang gera. Paring Wolf. Maganda ang lineup ng Mineski dito para sa akin, ha. Matindi ang burst potential. Pati sa late game, Shadow Pain Mirana, Magic Magic, tsaka normal normal. Yep. Ang magandang mixture ng physical and magical damage. Execration naman, they are all in terms of the mid game push because of their Juggernaut Beastmaster composition. And plus with the Ezalor din. Of the Illuminate, yep. Hindi makakapag-push agad ang Mineski dito, basically. Tama yan. And they have ano pa rin naman, late game na insurance policy, kumbaga. Meron sa Outward Devourer pa rin. So, that's still not bad for themselves. So, medyo well-rounded din yung lineup nila. Pero, I think that they, napaka-crucial sa kanila no mid-game. Kailangan nila may panalo to because of their composition. And let's see if they will be able to, because Jules here, medyo nakaharas na dito kay Nando, oh, as tama, expected. Maganda ang gabigayan ni Mr. Papable Jules dito. Pero, tamang palubog chilang mula sa kanya dito. At mapantayan niya siyempre dito si Mr. Shadow Pain. Mm-hmm. Si Mr. Sino ba ang Shadow Pain? Si Basky ba? Basky Megasi. Ah, si Mr. Bimbon James. At ayun na, the combo ni si Mr. Papa Bull Juice. Inaapo yan ang lumilipad na chicken, mga kaibigan. At ayan, nandung tech po. Alam natin, medyo gelo ang ano dyan. SF. Oh, ang Saudi. Saudi, pero kapag meron ka ng jumbo bulado, okay, Majay, may plus one ka na, talagang mahirapan ka dito because of that ignite din na damage. Yung ignite damage coming in from the Ogre Magi, mga besi. Teka nga, bubuksan ko nga yung Twitch chat para naman makakita ko yung mga nag-chat-chat sa sige, atin, mga na magbukas besi. Yan, parang Manjin. Tingnan natin yung ibang lanes dito. RR will go up against dual lane, so it seems. Okay, Rubik plus Juggernaut. I think na hindi mukhang na-recognize dito ng execration. Hindi nila kailangan ng extra na tao dito sa top lane because they rotated dito si Keeper of the Light sa bottom lane. Alright, so ngayon, meron tayong 2K viewers sa ating Twitch chat, mga kaibigan. So kung if ever man, umabot ng 6K yung viewers natin or 3K yung viewers natin, mamimigay kami ng Manila Masters ticket. Tatlong Upper rank ticket, Besi. Binig so, natin, pare. Pabati daw from New Zealand, Besi. Tanggalin mo yung audio, pare. Tatanggalin ko yung audio dahil naririnig ko yung audio, sorry. Paano tanggalin yung audio, Besi? Chat only. Kaya mo yan. Oo, oh, sige. Ayan, no, ayan chat ayan only. Beautiful. Apply, ayan. Alright. Sorry guys. Back to the ball game. Okay. Tingnan natin yung bot lane naman dito because it looks like the Beastmaster of PK. Mag-isa, oo. Hindi siya medyo napupwersa dito. Patingin yung level ni parang DJ natin dito. Level 3 na siya. Level 2 lang yung katapat niyang offlane. Tapos, meron pa siyang 7 last hits to his name. So, hindi siya nahihirapan dito. Oo, tamang ano lang si Mr. Papa Bull DJ. Tamang last hit and tamang wild access. Oo, casually. Pang farming niya dito. And wala rin namang gagawing harassment ang Warlock dyan. In the, kumbaga sa laning, ang Warlock mag-heal, mag-deny lang yan. Besi, at wala siyang pakialam dito kung chani-chaniin man dyan ang mga araw ni Mr. Merana, Besi. Makunat-kunat din yan. Tama. Let's look into the top lane. Ito si Mr. Sensor War Runner Plus. The Rubik's Cube and the late game Mr. Gabi Concepcion, Jagger Dudong. Tamang last hit tayo, mga kaibigan. Last hit will be 14-6 para dito kay Mr. Gabi Concepcion on the Juggernaut, Besi. Mm-hmm.
mukhang standard lane lang dito magiging paraan ng both teams. Wala. Medyo nag-quiet down na parang Mangines. Tandaan mo pare, nung Mineski Pro Gaming League Season 8 Finals, itong dalawa nung nagtapatan sila. Matindi ang gera nung level 0 pa lang, wala pang level 1. Saan ka nakakita? Level 0 pa lang. Saan ka nakakita? Level 0 pa lang. Ganon katindi. Bugbugan na. Pero ngayon, sabi nila, nagbago na panahon. Kailangan chill gaming. Kailangan safe zone ng mga tao. Hindi na pwedeng balugbugan gaming. Besi, tamang chill. Let's see what's gonna happen in the next few rounds because mong Shadow finito lang muna. 16 last hits. Matalo ko dila. Well, dito, first blood in the bottom lane from the side of Mineski. Ninja Boogie na last hit pa ng support, Besi. Pero syempre, automatic yan. Pagkatama ng stanini ng Uber Magi, sacred easy arrow into the face. Tama ka dyan. Pero ano, gonna have a good start here. That's good for him kasi ito sa top lane naman, wala namang kill potential din masyado. Execration, especially with that very tanky na center war runner, also with the return damage. Tama nga naman, pero nag-chat nandito si Jameer sa ating chat. Oy, at ano ko, paunahan mga tropa mo. Sino nauna? Chill lang. Nauna si parang SF. Pero syempre, pinalubog G siya dito. Lubog G. By the way, kanina ganda laban ng X eh ah. Ay oo, grabe na. Matindi, 70 minutes. Apat na totoy golem ang ano, gumera sa ano. Pero ngayon, clutch hindi natin ang feeling ko maabutin din tayo 70 minutes eh. Ayaw nila gumere eh. Ganito rin nangyari kanina, ayaw gumere eh. Parang ganito lahat ng laro eh. Pero tingnan natin. Some experience, hindi naman dito nahirapan na execution. Yun nga, lagi tayo sinasabi, Beastmaster actually having a lot of experience in the bottom lane. Yep, and Facebook is now up on the Mirana, mga kaibigan. Pero ito, in the top lane, tamang ikot si Mr. Gabby Concepcion and it will not be enough to take down Mr. RR. Mga kaibigan, tamang TP out si Mr. RR dito. And let's look into the network. Shadow Fane leading. Yeah. 2,260 golden yung, hand. Hirap, medyo hirap dito ang ating outward environment. That's expected kasi yung start talaga hirap na siya dito. Yeah, pero hold that thought, Mr. Wolfie. Shadow Race Part 3. Kumonekta doon sa OD. And si Kimo ang sumunod. And peri-peri by rings. Oy, nabuhay si Mr. Basque Mikasi, Bimbon James, and in the top lane, Double Edge will connect into the Juggernaut. Hinahabol niya pa dito si Mr. Rubik's Cube without any mana. Makakapag-lip yan boy ba siya? Pero hindi. Kasi merong healers, banetters doon. So 4-0, Mineski. Again, isang magandang series of events dito for the side of Mineski. They were able to get take 3 kills for themselves. Yep. Na malupit pa dito sa Shadow Fiend. And of course, if you stop the Juggernaut, any kill that you get at the laning stage really benefits him. Kasi syempre, correct, kapag lalo mo siya napipigilan, lalo di siya makapag-farm, mapipigilan yung kanyang snowball. Tsaka, paring Gulp, nakita mo naman kanina si Mr. Basque Mikasi nung Shadow Fane niya, nung naitumba niya na yung OD sa mid lane, si Mr. Nandong Putik, hindi siya nag-back kasi Ezalor lang naman yung makakatapat niya. Dalawang race lang sa mukha, level 3 Ezalor. Indeed. Pumalag, knowing his potential. Pro calculated players lang. Calculated. DJ, meron ako. Oy, Bullseye will connect at dito. Oy, leap in for Mirana dito. But the Star Storm will finish up. Stampido. Mr. Rexar. Ay, joke lang. Ezalor pala yun. Pero naku, pinabili sa Mirana dito ang Tigre. Pero lumilipad ako para lang sa'yo, sabi ni Mr. Nando. Dalawa pa. Pero silang may haze rin eh. Yun ang malapit na nabol dito. 5-2-2. Galawang 5-2-2. 5-2-2. Pero iba na ngayon. 550 na ngayon ang max move. Oo nga pala. Oo nga pala. Paring tol. 550 na. 550 na. Plus 28. Plus 20. Mas mabilis na ang kaunti. Mas mabilis na ang kaunti. Tama. Gonna be in the mid lane. Medyo hirap siya at maganda yung nakuha niya yung kill na yun sa bottom lane. At least kahit papano, carry. Carry yung Mirana na galawan dito ng Mineski, mga kaibigan. El Clasico. Akala nga natin Mirana ni Jules. Iba pala. Nami-miss mo na bang mag-carry? Nami-miss ko na ang ano, ang carry Jules. Mr. Papa Bull Jules. Pero syempre sabi niya nagbago na ang panahon. So suporta na supporta lang tayo. Na lang tayo sa so mga... suporta na lang tayo. Kaya speaking of suporta, kayong mga pare kois, mga babi di, sumuporta na rin kayo. Share nyo yung stream. Kasi ayun, no, nababasa nyo naman. 6K milestone. 6K milestone for the next ticket giveaway. Oo. Ibig sabihin lang yan, kapag umabot ng 6K, may bonus na ticket just for this day. So ganun katindi ang bigayan dito sa Mineski TV. 6K Carrot Magic. Kaya, share nyo na yan. Pero eto na, Rexar.
Actually, Mr. Papable DJ pala ang ano dito, Beastmaster. Tamang pulling-pulling and tamang nag-iipon lang to para sa kanyang early net Necronomicon, Besi. Dahil sabi mo nga kanina, push type composition ang gusto ng Execration. Warlock not still level 6 yet, so like what we've talking about earlier in terms of experience, di naman nakakalam, di naman nakakalay dito si Execration even though they're down by kills, but yeah, Gabby? Pero Blade Fury, Mr. Gabby Concepcion, ito napapabayaan si Gabby Concepcion dito in the top lane, Besi ha, isang beses na tumumba to, pero kahit sabihin mong isang beses tumumba yan, late game potential ng Juggernaut, di mo rin pwede biruin. Yep. And mukhang tama nga, Manjin, mukhang i-address na nila yung issue because the smoke gap is here. Narinig nila tayo, ito mga na, Besi. Ito na, makuhuli kaya. Blade Fury, normal SF Part 1, pero tumitipin na Execration. Pero sabi nila, Rubik's Cube na lang, pinalipad ang Shadow Vein. Pero ikaw ay na-fame. Wala, naghanap lang ako ng rhyme, Besi. Rubik, go down. 6-1 ang scoreline favoring Mineski. Yabby another bonus. Kill on the support. Mr. Papable Owa. Dating mga ka-teammates na rin yan. Tandaan natin si Mr. Papa Bolowa ay dati rin Mineski. Mineski Nation din. Mineski Nation. Karamihan naman dito eh. Oo naman. 1 eSports, 1 PH yung mga to. Mga legends. Legendary mga naman. Si paring, si Idol DJ ba? San ba? Ano bang, Rave siya? Rave dati before si that. Papa Bol DJ. MSI. Shoutout pala sa tropa ni Mr. Papable DJ, si Mr. Ian Angeles. Pinikwento sa amin, tropa niya daw yan nung high school. Pag-ibig din pala si parang DJ. Ay, pag-ibig, matagal na yan. Panahon pa ni Kuya Dian. Iba. Siyempre. Tsaka mga ninja. Mga ninja. Naku. Ha? Nakaka pinipo sa Alo. Iba. Iba pala mga bossing natin dito. Iba pala si Alo, top player pala. Ay, naku. Alam mo, hindi ka naman may-ari ng clothing line kung hindi ka mayaman. Oo, ganyan. Pati ka ba? Ganyan tayo. Pag may-ari ka ng clothing line, hindi ka pa mayaman. Siyempre, mayaman ka. Siyempre, pag may-ari ka ng clothing line, bagawin mo kaming model sa clothing line mo. Alam mo naman yung mga natin dyan. Oo, shoutout nga pala kay Boss Alo natin. Wala ba tayo dyan? Wala ba tayo dyan, Mr. Papable Arrow. But, no. The Roar will connect into Miracle and Chuk Chak Chenilin. Mr. Gabby Concepcion taking down the Mirana. But in the mid day, Telekinesis will connect to Baski Mikasa. And Shadow Race to last hit killing spree. Oy. On Mr. Baski Mikasi. Pambira, ganito kanina. Alo plus 4 butaw. Matindi si Alo. Antindi. Kakai, babe. Tignan. Kakai, babe. I chill. But wait, there's more. Joke lang. Oh, here we go. Dagger in. Oh, wild access. Walang tumama. Mga besi, stamp speed. Stamp Smith. Oh, Shadow Race Part 1, Part 2. Baski Mikasi is on a dominating Requiem of Jabawaki. Dominating Mr. Maxi Mikasi. Nilabas pa. Nilabas si Totoy Golem. Oh, pa. Tumama ang pana sa Vulcan na naman. Double kill. Ninja Boogie. Tamang last hit lang, besi. And kasing ganda nung combo na pinakita dito. Ang picture na nakikita ko ngayon kung saan si Boss Alo matindi, kasama iba. Ang apat na butaw daw iba. Para sa kanya. Si Jesse mo, Bash. DJ, Vash, Cast. Iba. Hindi ko malala yan. Butaw lang sa kanya yun? Oo, matindi iba. Ganong katindi si Boss Alo? Iba pala galawa ni Alo. Naku, idol ko talaga ito si Boss Alo. Alo na. Tento ang scoreline naman dito sa ating bakbakan. Pero mo si SF, yayamanin na dito. Yayamanin para si parang Alo. Si Alo lang. Hindi walang mga besi. Mr. Papable Arrow. Tamang yaman lang ang kuya ninyo. So, eto na. 6-5. Kanya network. Net worth dito. And, let's see if what Execration is going to do with here. SF daw ni Jules. SF ni Jules pa rin. SF pa rin ni Jules. Kahit SF ni Mr. Papa Bulbimbo yan. Pero eto na, 10-2 mga besi at tamang palubo. Uy, naku, yan ang magkakamali na ayaw mong mangyari dahil double stun ang naganap plus the star storm. Goodbye, Mr. Nandom Putik. Naku, napakalungot dito ni paring Nandom natin. I think that's the fourth death on him. Yep. When we see si paring OD. Yapi, si Mr. Pangatlo. Papable OD. And besi, kung makikita mo, Shadow Blade is now up on the Shadow Vein. So, double shadow dito. Tingnan natin. Oh. Mukhang magre-requiem agad siya dito. Ginawa. 10 seconds. Ay, naku. Naku, gusto niya si Gabby. 10 seconds pa. Kukulangin yan. Hindi yan naabot, besi. Tsaka ramdam niyang madami. Hindi yan magre-requiem. Chill ka lang. Easy. Oh, pero pag naroro siya dito, naku po. Cooldown ng Shadow Bladers. Oh. Ay, ayaw.
Ay, may warlock, may warlock. May warlock, may warlock. Easy, easy crazy. Easy crazy lemon squeeze. Well, I think that Execration needs to group up right now kasi kanina pa natin sinasabi, ang composition nila ay pang pushing, pang baragan dito. Pero, they need to assert that effort. Kaya lang yung nga problema, Messi, may shadow fiend na. Pero paring Wolf, kahit mag-group up sila, kung papansinin mo rin yung composition ng Mineski, ang dami nilang AOE burst damage dito. Uh-huh. You have the Star Storm, you have the Shadow Rays, meron ka pang Stampede, at meron ka pang Totoy Mola, uh-huh. Totoy Golem. Tapos meron ka pang paring ano dito, Moonlight Shadow. Moonlight Shadow. Kumbaga, ang form of disengage lang dito ng Execration, ay ang Blinding Lighters, pati Yorga na Hirmiror. Pero for sure, yung Yorga na Hirmiror, ipang i-initiate. Oo, initiate yun, syempre. Desi. Hindi naman pang takasan yan. Oo. Pang baragan din yan. Pang baragan na. Let's see. Well, pwede rin naman silang mag-go to sa route na tinatawag natin na Split Bush because they have the Keeper of the Light. Although, medyo mababa pa dito net worth din ng tropa natin ni Keeper of the Light. Midas is picked up. Hands of Midas. Para dito, sa side ng Mineski. I guess that's a way for them to... Sino na kami dahil? Sorry. Si paring OD. OD Alcazi. Si ano pala, nando. Nandong Tekko. Nandong OD. Para naman makapag-farm ka, kasi medyo gelo ng si Mr. Nandong Tekko in the mid lane. And now, Mineski rotating into the top lane. Taking down the top tier tower. Nandito si Mr. Warlock. And meron mga ulti ang Mineski dito. Besi, may ulti lahat ng tao. Ulti lahat. I think... Sige mo, ang tama... Paring Manjin kasi parang narabdaman mo dito na Execration mas mahina yung kanilang teamfight. Mahina na medyo umiwalay sila dito. Ay, nilabas si Totoy Golem, may Blinding Light. Nagmi-miss yung normal ng Mirana pero naku po, walang forever pero may lifetime at yung lifeline wala ng dito. Juggernaut ay nawala. Jungle Lord. Mega kill. Mega kill. Off-cam kill. Baski Mikasi. Getting the kill on that Keeper of the Light na nao dito. Ang Bloodlust, but they're gonna get the kill on that Ogre Magi, but that's just a support kill. Support for a carry and another support, plus pwede pa nilang basagin itong bottom tower ng Execration. And Execration, sabi nila wala na kumpake, sige ganito na lang gawin natin, paabuti natin ng 70 minutes. Pero syempre gusto natin yun. Gusto natin yun. Siyempre masarap mag-gas dito. Oo, syempre ayaw natin magpahinga agad, lalo na pag birthday ni Direk Bloody. Ni Direk Bloody Mascari. Madaming gig. Eh, pero masaya mukhang masaya siya eh. No, parang no. Pagpasok ko, nakangiti yung... Happy Massacre. Happy Massacre. Oh. May dala pang gitara. Saan ka nakakita nun? Siyempre. Ay, na cue. Iba. Pag may gitara ka. Kaya naman pala. Ano pa ginagawa? Pag may gitara, di tutugtog ka. Oo. Pag tutugtog ka, may kanta. Ewan ko. Ay, ako, ayoko na mga ganyang usapan recently, pero matindi. Matindi si Bloody, Boss Bloody. Pero mas matindi yung Bumira. Ah, yun ang matindi talaga. Oh. Balita ko. Pupunta man lang si... Sana man lang mapagbigyan yung mga request ng mga kabarangay natin na ano eh, no? Kung pupunta man lang si Miss Amira mamaya. May masayang tayong tropa. May masayang tropa natin. Oh. Nako. Sana naman, Boss Jumps naman. Pwede ba nating ano yan, kontakin yan? Oo, ayan ang mahirap dyan. Pero ang alam mo, hindi pero masaya. Pero ang alam ko, nasabihan ako ni Amira, baka pumunta daw siya. Ay, ganun? Oo. Ba't ikaw sinabihan? Ayan ang hindi ko alam. Ayan ang hindi ko alam. Alam mo, pag mga ganyan, alam ko yung mga surprise sa mga ganyan. Ayan ang hindi ko alam, Besi. Hindi ko alam kung tiniteknikan lang ako kay Butter. So, ano, pero syempre, dahil mabait tayo, tropa is... Ang kay Juan ay kay Juan. Ang kay Juan ay kay Juan, pero... Ang kay Pedro ay kay Pedro. Pero sabi nga ni... Sino ba yung kumanta ng Otokso, layuan mo ko? Kung sino man yun. Sabi niya, Otokso, layuan mo ko. Beautiful. Pero alam mo, ang masaya talaga ngayon ay ang Mineski. Kasi 13-3 na ang scoreline at nangunguna pa sila dito. SF actually leading with 9,000 net worth, almost 10,000. And that's way ahead of the Outworld Devourer. Nakatapat niya na correct. Nasa 6,000 lang yung kanya net worth. Correct. And shoutouts to our viewers at ating Twitch. We have 2,200 viewers and counting. Kulang pa tayo ng 4,000. Viewers, para umabot tayo sa ating milestone goals na tatlong Manila Master Tickets ang ating ipamimigay. Upper rank, May 26, 27, 28 sa MOA Arena, Guerra sa MOA Arena mga kaibigan.
Pero nako, in the bot lane, tamang you're gonna hear me roar. Tumitipin na mga tropa ng Mineski, Ninja Boogie. Nabuhay, lumabas si Totoy Golem, Fatal Vanting, Part 1, Part 2, Star Storm. Umabot doon, minus stamp the yard. Nako, yung OD, pinalubog niya yung sarili niya. Pero mukhang mawawala na siya, ma-illuminate pa nun mabas. Pero wala pang heal yan, kasi wala ka pang Agarims dominating si Ninja Boogie. At walang pakialam si Baski Mikasi, nasa mid lane lang siya. Oo, di na siya kinilangan dito dahil napakagaling mag-grab ni Manjin. Shoutout sa'yo, Manjin. Ay, nako, Agarims is now picked up by this. Ay, Besi, may Agarims na ang Mirana. At alam mo naman sino mga nagbibigay ng Agarims. Oo naman. Si Jack Manalo. The one and only. Nako, tingnan lang, meron kayo dito. Fishing for an arrow. Might. Pumapana. Oh, chill ka lang. Sapul ka na naman. Sapul ka na naman. Pero interviewin natin si Mirana. Interviewin natin si Mr. Mirana. Alright. Ako mag-interview. Hindi, ako mag-interview. Sige, ikaw mag-interview. Madam Mirana. Hello. Kamusta naman ang pagtatago dyan sa mga puno? Mag-aabang ako dito ng pwede naming mag-gank. Pero mukhang wala akong makukuhang mag-gank dito. Kasi sayang yung Agarims ko. Yung burst potential ng Starstorm ko ay sobrang lakas na. Kaya sige, alis na lang ako. Kanino ba galing yung Agarims mo? Siyempre, kaya Mr. Jack Manalo. Anong masabi mo kay Jack Manalo? Ay, maraming salamat po, Jack Manalo, sa Agarims na binigay mo sa akin. At sa isa na namang masayang proyekto ng Mineski TV. Mamba out! Beautiful! Maraming salamat kay Miss Mirana. Oh, maraming salamat ka, Miss Mirana, sa makabuluhang interview. Isang makabuluhang panayam. Maganda ang interview natin kay Miss Mirana. Kasi kaya siya nandun, kasi nasabi niya naman, nag-aabang siya ng gank, pero wala. Sabi na nga, execration dito, nakaramdam ang execration. Hindi naman laging Pasko, kumbaga. Hindi laging Pasko talaga. Ay, na-cue. Dragonlance will be online for Mr. Baski Mikasi, and mukhang nang sespat siya dito ng ibon, Besi. Ayun, naspatan. Pero he doesn't know that. Siguro na. Pero kita sila dyan, di ba? Kita sila. Pero feeling ko alam niya eh. Okay, dito sa mid lane, looks like there gonna be an engagement here. Jules might be taken down. Ay, nawala si Mr. Papa Bull Jules. Hindi natin inaasahan, pero support lang yan. And sabi ng execution dito, mas gusto nila na kumbaga ang mangyari sa larong to, piling ko late game talaga, Besi. Kasi with the Aghanims on the Ezreal and the OD, plus the level 5 Necro, the siege potential is here. Well, I think that their idea wasn't na hindi naman nila ginusto na magka-late game kasi meron silang mid-game composition. However, sabi nila, natalo tayo sa laning phase, let's go to plan B. Let's go late. We still have a good late game dito. Beastmaster, maganda rin sa late game. This scales pretty well with the inner Beast aura. The Juggernaut, hindi naman niya nag-follow up easily. At World Devourer, napakagandang late game hero. Yep. And Keeper of the Light, magandang late game support. Yep, and shout out to Mr. I Am Bill. Oy. Na nandyan sa ating Twitch chat. Shout out sa'yo, paring Bill. At alam mo na, Laba tayo dyan. Gigera tayo bukas sa matindihang matindihang Angelo. Pabili mga Angelohan ni Mr. Papa Bulbil. Oo, syempre iba na si Bill ngayon eh. Nag-Gold's Gym na. Gold's Gymers. Naganda talaga sa... Ay, pabira. Naganda talaga para sa shoot. Balita ko, magpapalit lahat yata tayo ng DP eh. Biglaan. Oo, kakaibabe. Kakaibabe, sabay-sabay. Oo, kakaibabe. Iba. Abangan nyo na lang, mga kabarangay. Abangan nyo na lang ang pag-gym. Pag nagulat kayo si Butters, hindi na Butters. Tunaw na Butters na kasi mag-gym na daw. Tulog na mantika na siya. Okay, pero birthday nun bukas. Oy! Oo nga pala, by the way, mga chong, birthday ng ating idol na si paring Butters. Papa Ball Butters bukas, oo. At balita ko, ang ating honorable mayor. Si Mr. Jack Manalo. Magpapa-birthday? Alam ko may papiesta siya bukas eh. Piesta ng barangay kapag Piesta birthday ni Jack Manalo eh. Ay, matindi. Balita ko, ganun ang... Lugaw. May palugaw. Galawang lugaw, galawang pansit, tsaka galawang zesto plus sa zesto. Sandwich na merong mayonnaise. Kakay, babe. Okay. Tsaka yun mo yung mga biskwit na nasa lata. Panglamay naman yun eh. Panglamay ba yun? Panglamay yun. Piesta pupuntahan natin. Piesta ba? Pero pwede na rin. Pwede na rin. Naman dyan. Ay, na-cue. Pero sa mga hindi nakakakilala kay Mr. Jack Manalo, kaya lagi namin siya sinasabi, mga kaibigan. Kasi ang Mineski po ay merong tinatawag na official Facebook community group na ang tawag ay
Barangay Mineski. Search nyo lang yan sa Facebook or just type in sa inyong browser facebook.com/groups/esportspinas. And tingnan natin dito, Smoke of Deceit para sa Execration, but spotted dito ang boar. Let's see dito, Allies Hide, mga ka-DDS. Eto na, MLS, ni-rhyme ko lang mga Besibels. Roshan will go to the hands of Mineski. Stand para kay Mr. Oy, nagmintis. Nagmintes. Hoy, ito na naman ang sinasabi natin. Starstorm, Stamp Speed. Ay, Sam Smith, part 1, part 2. Baski Mikasi, unstoppable. Parang yung gamot lang na napanalunan na tournament ni na paring Adrian. And shout out kay Mr. Papa Bolcarlol na nag-gym na daw. Nako, gym lords na rin pa. Gym lords na rin. Ang hinihintay ko na lang na mag-gym lords, si Mr. Papa Bolon. Papa. Lon the Great. Oy, the prize is mine. Leg day yun. Leg day. Sabi niya nga. Leg day, every day. Every damn day. Every day. At shout out kay Mr. Si Kibo ba yun? Oo naman. Si Mr. Kibo, Kibo na ang laking issue. The big issue. The big issue. Ay, nakyo. Beautiful. Korea lang din naman mananalo. Nako, alam nyo, relax lang kasi may Aghanim Scepter na dito ang pare natin si Kimo ba to? Si Kimo ba ang keyboard tonight? Hindi, ang ano, Kimo. Naku, Aghanim na si Mr. Papabull, ano, Kimo. One of the great second. Naku, nahuli nila dito, chinook-chak na. Chinook-chak mag-isa mga kaibigan ng baka. Pero hindi na siya nabuhay, plus the Dobot Starstorm. Ay, kumonektan. Pero na Shadow Race dito ni Baski Mikasi. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot dito. Totoy Golem. Uy, na-cancel yung TP. Gabi Concepcion goes down. Monster kill for Mr. Baski Mikasi. Double kill pa. 18-5. 24 minutes. Mukhang hindi natatagal ang gera, paring Gulp. Tama dyan, paring Manjin. Kasi kung makikita mo, may butterfly na to si Shadow Fiend. Ibig sabihin lang, the physical damage output coming out from execution, SF. Wala. Oh, ano? Pero pare, sabi dito ng mga Twitch chat, SF daw ni Jules. SF ni Jules. Feeling ko nagpalit ng piso. Dalawa yan eh, SF ni Jules, tsaka Merana ni Jules. Yan talaga ang ano. Share hero. Oh, yan talaga. Share unit. Yan talaga. Pero syempre, kay Mr. Bimbo James yan. Pero nakaganim si Ezalor. Oo, naka-segue, nakabali. Sino nagbigay ng aganims? Ay, syempre. Ako. Mamaya. The one and only, the birthday boy tomorrow. Mamaya, interviewin natin si mamaya, Ezalor. Oh, mamaya, kapag walang ganap. Kasi kailangan niya yung aganims eh. Kailangan niya yung aganims. Oy, naku. Ano kaya yan? Blinding light. Blinding light. Hirap na hirap dito ang execution. They don't have a lot of damage output in there. Heroes are quite underfarmed as compared to the Mineski lineup. As you can see, etong si Shadow Fiend already up with the 15,000 net worth with a butterfly completed on himself. This will help a lot against that. Yung mga right-click heroes dito na execration, again, meron niya Juggernaut, OD, right-click din yan kahit may magic damage. Pag pwede, possibly din siya mag-miss. And of course, si Beastmaster din. So, napakalaking tulong nitong butterfly and this is a big problem to address for execution. Tama ka dyan, Pesi, pero ito sinasabi natin, pumasok ang Centaur War Runner, nag-stamp the air, but walang tinamaan dito. Starstorm will connect to the Crips. Crips ang tinamaan. Shadow Requiem of Souls. Baski Mikasi, Illuminate. Kumonekta ka Mr. Papa Bull Jules. Wild access doon sa kabila kay Mr. DJ at walang ganap na mangyayari, pero mukhang nag-ahabol dito si Mr. Lumic. Kimo, wala dagger out for Mr. Miracle and Mamba out ang Mineski dito, Pesi. I wonder ba't hindi sila nag-re-initiate doon kasi nag-buyback na rin doon sa Ruby and they were able to get the Stampede, so they could have used that in their favor. Then again, still not gonna commit. Besi, kailangan natin mag-interview sa side ng execution. Kung anong plano, interviewin natin ang may Aghanims. Sige. Mga kaibigan, si Kimo the Ezalor, ako mag-i-interview. Sige. O sige, hindi ako na-interview pala. Alright, hello Mr. Ezalor. Hello. Hello. Hello horse. My horse eh. Ano, what's the plan? What's your plan to win this game, Mr. Ezalor? Ewan ko, tanda ko na. Ang hirap pa rin eh. But why you chose Aghanims? Hindi, bigay lang to. Bigay lang ni Mayor. Pa-project ni Mayor. Pero sa tingin mo, ano bang kailangan nyong tapusin dito sa larong? Sino ba ang kailangan nyong ma-dead balls? Tingin ko yung golem eh. Yung golem yung nagpapahirap? Oo, ang hirap eh. Ay, nakyo. Ay, nakyo. Ang bigat. Mabigat ang mga kampi mo. Ay, nakyo. Pero sige na, paalam na, Mr. Ezalor.
See you later, bye horse. Ang bigat daw ng kakampi, parang. Ang bigat daw ng kakampi. Diba? Iba mindset nito. Iba mindset ni Mr. Ezelor dito, mga kaibigan. At ngayon, Mineski going in to the bottom lane. Ay, pero maganda bigaya ng execration in the top lane, Bessie. Oo, naka-segue sila dito. Uy, naka-hurricane fighters. Is now oh, blinding lighters. Nag-expire na rin ang Aegis. Although, the mid lane, I mean, the tier 3 bottom will go down Ninja Boogie. Okay, okay. Catching Beastmaster DJ dito. Maka-TP out ba siya? Tumitipi na. Saan punta? Walang pang-cancel. Ang Mineski dito, inahabol si Mr. Miracle. Pero syempre, sabi nga ng mga tao, may rano ni Jules. Dagger in, dagger out. Mr. Nando and Mr. Impapable Miracle dito. Hindi nila kinumit yung Chaos Meteor. I mean, Chaotic Offering, which is a good idea, syempre. Sa top lane. Top lane din. Pero sa tingin ko, okay lang naman. Okay lang din naman. Pero hindi, I think kung kinumit man yun, that's all a carry. That's a core, to say the least. That's one of the farm heroes on the side of Execration. So okay lang kahit kinumit ang golem? No, I don't think so. I think the mas maganda pa rin naman yung ginawa nila dito. Kasi makalaban pa sila right now, which looks like, as it stands, mukhang maglalaban pa sila dito. But Execration, I don't think that they still have the damage output. Kagaya ng sinabi ni Mr. Ezelor, yung golem ang nagpapahirap golem sa kanila. Uy, ang ganda naman ng mana leakers. Blinding light? Blinding light mana leakers, pass hands. Pass hands. Ayaw, sabi ni Shadow Pain, ayaw niya mawala ng mana. Ayaw niya. Naman. It's another survival, kumbaga, dito sa... I'm a survival. I'm gonna make it. Nakita mo yung damage output dito, Shadow Fiend. 168 plus 219 damage. Because, of course, on level 20 talent na makukuha niya. And plus 2 damage per soul. And with that BKB, Baski Mikase, mga kaibigan, nangunguna sa larong ito. Protect 1 technique ang laban ng Mineski dito. Pero, syempre, di yan protect 1. Nagjo-joke lang ako kasi meron silang meran. Ay, dito sa bot lane, though. Wala na eh. Dediretso nila dito. Tama yung si Baski Mikasi, pumafront lang oh. Siya na nga ayan. Basag isang mga kaibigan ng bottom tower. And barracks ay kinukuha na ni Mr. Baski Mikasi. Grabe yung damage niya sa barracks, Bessie. Tumitipi na dito ang execution. Ako ba? Stop na yan. Sa lumilipad na OD part 1, part 2. Uy, grabe. Godlike na. Baski Mikasi, too easy. Sabi niya dito, BKB. And barracks lang ang kalaban ng Chronomico nila. Basta mga Neo Pets, mga kaibigan. Chuk! Chenilin Mechanism, walang tumama sa pana. Reclaim of Zos, Jabawakis, ang ganda naman ng blinding light mula doon si Mr. Papable DJ. Tumama ang stop na yan sa isa. Starstorm, upo sila, double kill. Miracle, it's a miracle indeed. And ang natira si Gabi Concepcion, pero naku po, Execration going down. Isa lang ang natsugi sa Mineski, si Mr. Baski lang. Napakaganda yung initiation ng Mineski dito. They were able to take down 4 heroes. I think 5 heroes because of the buyback as well. So, Secretion really... They are in dire situation right now. See, the tier 1, the barracks here that in the bottom lane is gonna get taken down by Mineski. That's a big economic blow on their side. And syempre, map control na rin, parang Majin. Yep, and dahil dyan, kukunin na nila ang Edsa Shrine. At walang kahirap-hirap mga kaibigan. Edsa. Mineski is doing it. No need to explain. But we are just stating the obvious. Lincoln Spear. Lincoln Spear for Mr. Miracle. I think this is not so much of the outdrafted. Execution is not outdrafted. Outdrafted here. It's just that hindi nila nakuha yung laning phase na gusto nila. They were down 4-0 5 minutes into this game. That meant na yung snowball potential dito na Execration on their Juggernaut and their Beastmaster, napigilan niya ng Mineski. And from then on, nag-blow up na itong si Shadow Fiend dito sa mid lane natin. Napakaganda na kanya ginawa. Correct. Wala, hindi umubra ang gustong mangyari ng Execration, mga kaibigan. Tama dyan, parang mandi. Tinatranslate ko lang in layman's term ang galaw ni Mr. Papable. Pero ito, Lincoln Spiro para kay Mr. Baski Mikasi. May BKB ka na, may Lincoln Spiro ka pa. Oo, so I think masigawan. That Mr. Baski Mikasi on the Shadow Fiend ay nag-aim doon sa damage type Shadow Fiend. Kasi yun naman talaga yung mga build eh. Pag yun yung damage type yung kukunin mo, yung mga spell amp, yung attack speed type, yep. I-aim mo talaga yung mga protective items mo, Bessie. Tama na.
Kasi wala rin naman protection ng Mineski dito, yung heal lang nung ano, Warlock. Oh, ay dito, nako, yung top lane. Top lane dito, the roar was committed on that SF as long as the, as well as the Necro, pero not enough damage dito, counter initiation by Mineski. They will take down the Juggernaut. Stampede was stolen and this may mean pwede sila makatakas dito, pero Mineski still hunting for this. They won't find anyone. Naghahanap sila, Bessie. Pero grabe na, pasama pa sila doon. Kahit na perfect na initiation, nandun na yung Beastmaster, nandun na yung Juggernaut, yep. Hindi pa rin nila napatay yung Shadow Fiend. Hirap na sila dito. Ikaw ba naman, may Butterfly, Lincoln, BKB, plus that's almost satanic. Almost satanic. But looks like na magkuha pa siya ng Hurricane Pike before heading to that route of the satanic. And they will take Roshan. Oh, kahit naman yung tumalun pa yung Mirana. Oo, oh, sabi niya, ano ako, exhibition. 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 Gagano na Mirana dito. And si Roshan. Wow, Roshan talaga tawag dun. Hindi kasi di ba Roshan yun? Wala lang. Roshan. Ewan ko, baka ano lang, dialect. Parang punto. Ang dalawa na kilala kong Roshan sa mundo. Yung isa, yung kaibigan ko na taga CSB. Tapos yung isa, si yung anak ni Mr. Papable Roro. Oh. Alam ko pinangalan niya Roshan. Wow, that's cool. Oh, tsaka Rosa, right. Roshan Cheese Sticks sa natinda sa Mineski Infinity. Wala ba tayo diyan? Wala ba tayo diyan? Hindi, alam mo. Oh! Uy. Ah, Hurricane Pikers. Ang gusto ko dito yung Raging Potato Fries eh. Ah, oh, maganda talaga ang Raging Potato Fries, pero wala na sa mundo ang Raging Potato kasi sabi niya magpapalit na ako, gagawin ko ng Baski Mikasi ang pangalan ko. At nako, nagpi-PM si Peter Tingson, hindi ko alam. Mamaya ka na muna, pare. Nando. Has to be careful here, might be taken down. Pero baka manor cubes dito si Mr. Baski Mikasi, ah. Alam natin ang galawan ng Asim. Ayun na, stamp na yan. Parang nangyari na rin to kanina. Mechanism para sa execration. Roar, Illuminate, you're gonna hear me roar para sa Warlock. Pero normal lang. And the Beastmaster goes down. Ikot. Pero for walang Mr. damage Gabi, walang damage. Slash. Yep, walang damage yung Omni Slash, Bessie. BKB for Baski, Mikasi, and Illuminati. Yun, tumama pero walang damage. Oh no. Execration really finding it hard to bring down any hero at this point. Wala silang mapatay. Even the supports are positioned very well at the back lines. Yappy ballers. Behind the frontliners, and hindi nila sa map fierce through yung wall. Kumbaga, Lotus Orbs now picked up all that. Ay, wala na. It's over. Hindi kasi... It's over. Oy, sumasayaw. Sumasayaw. Interviewin kaya natin si Shadow Pain. Tingnan natin. Interviewin na. Ikaw mag-interview. So, parang Shadow Fiend. Kamusta ka naman? Lakas ko na eh. Ayun, may dami yung triceps ko. Yung biceps ko. Nag-workout ako sa Gold's Gym. Kung hindi ka hero, Dota hero, ano bang trabaho mo? Ang trabaho ko ay kargador. Kargador? Kaya ganito kalakas. Kinakarga ko yung mga teammates ko. Binubuhat ko sila. Tingnan mo nga, ako nga pumupronta. Normal. Boss stop. Beautiful. Nako, dito the sun will connect. Ay, nagkaroon ng dalawang potoy mola. Dalawang golem is tunit. Ang OD Pixel dito, Eddie goes down Dagon para kay Kimo and Mr. Papable. Owa, tumatakbo na lang. Pero si Gabi ang inuna nila. GG, well played. Good game, mga kaibigan. Miracle, monster kill. Mineski owning this game. 31-26. No need to explain. And sino ang magpapanel, mga kaibigan?